Welcome po muli dito sa ating channel. Ngayon, yung itatapik po natin, lagyan ng timer yung sa Google Form. Nandito po ngayon tayo sa Google Drive. I-click lang po natin yung ginawa natin quiz 1 nung last time po. Double click po natin para ma-open po yung form na ginawa natin. Dito po sa form, I-click po natin tong tatlong dots. More. I-click po natin tong add-ons. Pagka-click po natin dun sa add-ons, hanapin po natin yung Timeify. I-search na lang po natin Timeify or pag nakita nyo po, ito po, Timeify. Iniba na po yung pangalan. Will go. Na po siya. Former Timeify. Install na po natin siya. Click install. Continue lang po to. Then, magsisend po siya ng authentication na kung anong Gmail mo siya i-install. Click po natin tong Leon Kennedy. Yan po yung gamit nating email. Allow lang po to. Then, next. Click next po. Tapos, done po. Bali, na-install na po niyan yung Kilgo natin, former Timeify close na po natin to. I, dito po sa form, meron po tayong nadagdag na icon. Yung po, tinatawag nilang add-ons. I-click lang po natin itong add-ons. I-configure po natin yung Kilgo. Click configure po. After clicking configure, lalabas po yung new tab na Kilgo. Sabi niya po dito, connect with Kilgo paste your Kilgo token here. Paano po natin makukuha yung Kilgo token natin? I-click lang po natin ito, Kilgo, para mapunta po tayo doon sa website ng Timeify or Kilgo na name na ngayon. Pag magsa sign up tayo or sign in, click lang po natin itong sign in with Google. I-click po natin yung Leon Kennedy. Ayan na po yung token na kailangan natin na i-paste para ma-configure po yung Kilgo or timeify po natin. I-copy po natin to or click po natin tong copy. Punta, balik po tayo doon sa Google Form natin. I-paste po natin yung token na na-copy po natin. Right click then paste po. Tapos click connect. Pag nakakonect na po tayo, ayan po yung lalabas sa kanya. Ibig sabihin, connected na po tayo sa Kilgo. Pwede na po natin i-configure yung timer niya sa mismong Kilgo site. Balik po tayo dito sa Kilgo site. Yan na po yung lilitaw pag na-paste nyo na po yung token. Mag-iiba na po. Dito sa form, ito po yung quiz 1 natin. I-rename na lang po natin siya rename. Uh, gawin po natin siyang quiz 1. Para po di tayo malito. Pag nilagyan po natin siya ng name na quiz 1, same po siya dun sa Google Form na quiz 1. Para po makasigurado tayo na ito po yung quiz 1, i-click po natin tong view form para makita po natin kung anong laman ng form. Yan po yung laman ng form quiz one yung sa Google Form na ginawa natin. Same dito, kaya same po sila. Close na po natin. Tama po yung quiz 1 natin. Para naman po i-configure yung timer niya, magkikreate po tayo ng test. Bali yun pong form na yun, yung isi-send natin. Click po natin yung create test. Tapos itatype po natin yung mga Gmail na gusto nating sendan ng exam na to. Yung mga estudyante po natin. Bali, sasendan si po natin si test. Ito po is, ginawa ko yung Gmail na test testmail. testmail6406 gmail.com Tapos, press comma po. Pag natapos nyo na pong i-type yung isang Gmail. Para makapag-type pa po kayo ulit ng iba pang Gmail. Sample, gmail.com at gmail.com gmail.com kung meron pa po kayo sample to gmail.com wala pong ganyan gmail sinample ko lang po yung meron lang po itong test mail dyan po natin titignan yung isi-send natin na email na may timer na google form yung timer duration kayo na buong bahala kung anong gusto nyong time na matatapos yung bata I-click po natin. 5 minutes na lang po para po agad matapos. Yung auto-close form when timer is over, uh, hindi ko po isa suggest ito na i-check nyo. Bakit po? Kasi, ito pong auto-close timer when is time over, pag natapos po yung timer, hindi po na-submit ng bata, hindi po mag-grade yun. Hindi po magigita sa Google Form as responses yung ginawa ng bata. Ibig sabihin, lahat po ng sinagutan ng bata, pinaghirapan ng bata, mababaliwala po. Kasi mag auto close siya without submitting the form na sinagutan niya. Kaya wag nyo pong i-check. Yung pong kagandahan ng timer, makikita po kung ilang minutes yung overtime ng bata. Malalaman nyo po kung nag-overtime po ba yung bata kung madaling natapos, maa-assess po yan ng Kilgo or Timeify. Kaya huwag nyo pong i-click itong auto-close. Baka po masayang yung pagod ng bata pag na-close yung form na hindi niya na-submit. Makikita nyo naman po, pag lumampas siya ng 5 minutes dito sa Kilgo, former Timeify na may overtime po siya. Itong high timer po, pang premium plans lang po ito, tsaka itong enable camera tracking hide timer, hindi po nila makikita yung timer. Naka-hide po siya. Enable camera tracking. Habang nagsasagot po sila, meron po silang camera naka-on. I-click po natin tong premium plans kung paano po siya nag-work. Bali, yung gamit po natin is free. Zero dollars per month po. Meron po tayong 100 quota na masi-send sa mga estudyante. Yung starter niya one $6.15 per month, $11, $3,000, and so on and so forth. Ito pong kagandahan ng basic for free. Yung $100 per month po na kota, renewable po yan. Each month po, nagre-renew yung $100 kota natin. By the next month, kung kailan ko po ginawa yung account, marire-renew po siya ng another 100 kota. Ito po dito makikita natin, kota left. 97, your quota renew 15 September 2020. Ibig sabihin, marirenew po yung quota natin by 15 of September. Uh, maganda ito gawin sa mga final exam lang. Kahit 100 yung estudyante mo, masisend mo sila each para may time siya. Ma-assess silang mabuti sa exam nila. Close na po natin yan. Ito pong allow to view quizzes, scores, and result after submission. Kahit huwag nyo na pong i-check yan. Kasi sa Google form, yan po yung set, may settings po na ganyan. Kaya huwag na po natin isyang i-check. Then create. Nakreate create na po natin lahat ng email na pagsisenda natin. Bakit po yung sample2gmail.com wala po sa email? Nasa respondents po siya. Ibig sabihin po, wala pa pong Gmail na nakreate na ganyan. Ito pong sample Gmail, kahit hinulaan po na din, meron na pong nakreate na sample at gmail.com. Kaya pumunta po siya sa email. Bali, invalid po yung Gmail, kaya hindi niya po sinama. After po nun, i-click na po natin tong send test para ma-send na po natin sa mga student. I-click lang po natin yung test 6406 kasi po yung sample Gmail, hindi po sa atin yan. Wala po tayong Gmail na ganyan. Sample lang po yan. Click po natin yung next. Quiz 1. Kayo na po yung bahala ng message ng, sa mga bata. Optional lang po naman to. Kahit anong gusto nyo po. Click na po natin yung next. Para makita kung ano po yung nakikita ng isang student, mag-send test email po tayo sa mismong Gmail natin. I-click po natin tong send test to Leon Kennedy which is yung email po natin. Punta po tayo dito sa Gmail natin para makita po natin yung sinend natin test email kay Leon. Yan po. Ayan po, na-receive na po natin yung test email ng Kilgo for my time. I-click lang po natin. Ganyan po yung makikita ng student pag sasagutan niya na yung exam. I-click lang po niya tong open form para masagutan na. Balik po tayo sa Kilgo. I-send na po natin yung test natin kay test M6406 send test. Bala yan. Nasend na po siya. Makikita nyo naman po kung nasend or hindi. Yung iba wala pa po, not yet started. Open na po natin yung test mail 6406 na email po. Click na lang po natin itong nakabookmark. Ayan. Bali na send na po yung quiz natin na merong timer sa Gmail natin. Click lang po natin itong open the form. To open po ng form, meron po siyang sasabihin na instruction. Quiz 1 for test, yung pong email ng bata, 5 minute yung duration. The form you have attempt to open has time limitation. Click the button below when you are ready. Yung 5 minute po na to, pag lumampas ka, masusulat po siya na overtime. Click na po natin yung open the form. Bali, ayan po. Ganyan po yung view na makikita ng estudyante sa ginawa niyong exam. Sagutan na po natin. Email. Yung pong email natin na test6406 at gmail.com. Ilagay po natin dito. I-type po natin yung test. Then, What is the color of apple? Red. Tell me about yourself. Kayo na po yung bahalang magsagot kung ano, kung multiple choice po ba yung binigay na exam ng teacher or solve for 2x plus 3x, 5x. What are the prime numbers? Ito pong form na to, yung ginawa natin dati. Tinuruan ko po kayo kung paano yung paibat ibang uri ng exam na magagawa nyo dito sa Google Form. Click the link below po para mapanood nyo yung tutorial kung paano gumawa ng iba't ibang uri ng exam or malaman yung iba't ibang uri ng exam dito sa Google Form. Meron po tayong ganyan, short text. Meron po tayong long text. Meron din po tayong multiple choice. Meron din po tayong yung checkbox. What are the prime numbers? 1, 3, 5, 7, 9. Hindi po yung 9. Click the link down below na lang po kung gusto nyo pong edit pins. How is my discussion? 5. Match the following numbers. 1, 2, 3, 4, 5. Huwag nyo pong papa-edit sa bata to. Pag in-edit po nila, may pinalitan po sila dyan or may dinagdag po, hindi po ma record yung time nila sa Kilgo hindi po hindi po marerecord yung time nila. Click po natin yung submit. Kaya sabihin niyo na lang po na wag nilang edit. After po yung sagutan, ganyan na po yung lalabas. Thank you, your form was successfully submitted. I-click po natin ulit kung pwede po natin ulit-ulitin yung exam. Kasi unang-una po, meron po tayong Settings sa Google Form na limit to one response lang po. Kailangan hindi po na, na natin masagot to. So, i-open po natin yung form. Click open form. Yan. Sorry, link is not found or has already been used. Ibig sabihin po nagamit gamit na yung link na ginawa natin. Close po natin yan. Paano po kung sample is di pa natapos yung bata, gusto niya pong sagutan. Pwede nga naman pong i-ask yung teacher na sagutan ulit. Sa settings lang ng form, palitan nyo po. Balik na po tayo dito sa Google Form. Tignan po natin yung response. Kailangan meron po tayong isang respondents dito. Yan po. Close. Minimize po natin to. Ayan. Meron na po tayong isang respondents which is yung kay test M6406. Punta naman po tayo dito sa Kilgo kung ilang oras ba or sa kill po makikita nyo yung time na sinabit ng bata, time na nag-start siya at time na natapos siya. Also makikita nyo din po yung score. Baka magtaka po kayo yung score niya 5 lang. Dun sa Google form natin yung score niya 14. Pero hindi pa po talaga yun yung score niya kasi yung ibang mga question wala po tayong nilagay na answer key bali ma manually check po natin siya. Para mag manually check, uh, meron na po akong nagawang video doon. Click the link down below para po malaman nyo kung paano yung pag-check manually sa Google Form. Kaya 5 lang po, di po na count yung iba. Hindi po tayo magbe-base sa score ng Kilgo. Ibe-base lang po natin to yung sa time niya. Natapos siya ng maaga, or may overtime po ba siya? Kung ilang minutes niyang natapos, yun lang po yung data na kailangan natin at yung timer para ma-assess po natin yung capacity ng isang bata. Yung pong grade, lagi po tayong magbe-base dito sa score ng Google Form. Ganun po yung pag ng Timeify or Kilgo. If you have more question, Feel free to comment down below po or any suggestion na gagawin nating tutorial next time. Thank you po.